Hello guys, ituturo ko sa inyo ngayon kasi marami nagtatanong na paano daw mag-withdraw ng Powtoken. Marami din nagsasabi na hindi raw nila nawi-withdraw yung Powtoken nila. Guys, ang masasabi ko lang, malamang hindi nyo nawi-withdraw kasi hindi kayo nakapag-login sa MetaMask. So, kailangan meron kayong MetaMask na account para kayo ay makapag-withdraw sa Powtoken. Ito yung history ng withdrawal ko. Yan. So, ngayon, mag-withdraw ako, ipapakita ko sa inyo paano mag-withdraw. Click lang natin itong withdraw. So, may balance pa ako na natira na 335,979 Powtoken. So, i-withdraw ko siya. Click withdraw, ito. So, ayan. Sabi ng iba, sir, ba't ganito yung ano ko? Yung dashboard ko pag nag-withdraw ako. So, nagiging ganito ang nangyayari. Kasi nakalagay nga, sabi dito, please install MetaMask. So, kailangan yung MetaMask mo naka-install. Okay, so, ilalagin ko lang yung MetaMask ko. Ito yung MetaMask ko. Okay, login ko muna. So, ayan, nailagay ko na yung password. I-login po ang MetaMask. Medyo mabagal lang yung internet natin pero ayan. So, ganito guys. I-refresh mo lang to kasi nakalagin ka na sa MetaMask. So, ayan. Lumabas na po. Nakalagay dito, ang daily limit lang ay 1 million Powtoken. So, ayan. Blockchain transfer is 7,647 Powtoken. Okay lang, libre lang naman, kaya okay lang. So, I'm not a robot. Then, click accept. So, automatic na yan. Pag nakalagin yung MetaMask mo sa, dito, sa Google Chrome, sa browser natin. So, nakalagay na agad yung mo yan, yung tawag dito, yung madidetect nilang default ERC wallet address mo. So, itatype ko yung balance na 335,979. Okay. So, yun yung balance. I'm not a robot. And pag okay na, send. Oops, insufficient balance daw. So, ang gagawin natin ay insufficient balance daw. Ang gagawin natin ay babawasan natin ng konti. 978. Gawin natin 978. Oops, wala pa rin. Ulitin natin. Bawasan natin ng 7,000. So, 335, 335,
979 minus 7,000. So, 320. Gawin ko lang 320,979. Gawin ko lang. Ayun. So, na-transfer na siya. Ay, na-withdraw ko na. Pending na. Ayan. So, ang natira na lang ay 7,353 Powtoken. So, aantayin ko lang siya dito sa MetaMask ko. Kung pumasok na. Dito natin makikita. Okay. So, dito, madadagdag siya dito. So, magiging 2,320,000 Powtoken ang magiging balance ko. So, maraming salamat guys. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa YouTube channel ko. God bless, and para laging ma-notify ng mga bagong updates at bagong information about crypto and other online na pwedeng makatulong sa iyo, mag-subscribe ka na lang dito sa YouTube channel.